Nakalive pati ako. What? Bako. Naman kayo sa Endos Image, pasensya na kami. Alam niyo ba guys, lahat tayo may design. Pero meron lang talagang mga tao. Take 2. Take 4 na pala Alam niyo yan. ba guys, lahat naman tayo may design. Pero meron lang talagang mga tao feeling perfecto. Kung para sa'yo, wala kang ginawang kasalanan o mali sa buhay mo. E di ikaw na ang perfecto. Meron ka bang ganun ngayon sa panahon? Wala. Take 3. Hindi, pagpipilian mo. Alam niyo ba guys, lahat naman tayo ay may dirty side. Pero meron lang talagang mga taong feeling perfecto. Para sa'yo, wala kang ginawang kasalanan o mali. Wala. Para sa'yo, wala kang kasalanan or mali ginawa sa buhay. Take 6. Faces. May nagiging kaya sa kuya natin, napansin ko. Okay, concentrate. Ikaw naman page na concentrate. Alam niyo ba guys, lahat naman tayo ay may dirty side. Pero meron lang talagang mga taong feeling perfecto. Para sa'yo, wala kang ginawang kasalanan or maling ginawa sa buhay. Eh di ikaw na ang perfecto at santo. Meron pa bang ganun sa panahon ngayon? Para mo